makita? Oh. Hindi. Ano? Sulat pa siya eh. Ah. Balikan na kita. Hindi. Papasakayin ko na sa kaya ngayon ko. May baon yung mga bata. Makain sila. Nag-aalis lang nila, bilisan mo. Ha? Makapunok pa sila. Tara na. Sagimayin to. Bilis! Yeah. Mabalik pa kami mamaya. Oh. Siwal din na kayo eh. Oh, bilis na din. 1D sila. Hmm. Hmm. Then mas mahirap mag-aral doon sa Iloilo o dito? Ano mas madali lang mag-aral dito o doon sa Iloilo? Yung ano, yung hindi mahirap. Saan kayo gusto mag-aral dito o doon sa Iloilo? Ha? Ano? Bakit? Malayo nga doon yung school eh.
Ha? Liz. Ano eh? Wala yan silang pasok kay magmak lang. Hapon, wala, pasok si Makmak lang. Bilisan mo na, anong oras na eh. Okay. Kayo.